Para hindi gumalaw ng gumalaw yung... What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Michael Tastic. Call me Micol. Jumps to G, the place to be. And we're the Sigang! Toy, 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 mga toy. Toy, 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 toy. Sayaw mga toy. Toy, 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 mga toy. Toy, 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 mga toy. May hinanda si Jones yun. Uy, pucha! Nagkanda. Naisip Milagro. Siya nakaisip? Oo. Pucha, may isip ka? Na-shock na ako eh. Na-shock ako eh. May naisip siya eh. So, Meron ka pala isip. guys, Ano? may... Meron ka pala nun. May na... Ano sleeping? May naisip kaming ano eh. Ikaw lang Hindi yun. kami nakaisip. Bagong challenge eh. Uy, Pero hindi wow. naman siya talaga challenge eh. Muron Hindi siya bago. Hindi rin siya bago. So, gagawin po natin yung donut eating challenge. Donut eating. Donut eating. Ibig sabihin, bawal kita kumain. Bawal. Kain. Wow! Ito po yung donut. Donut. Gawa po yan ni Gawa po to ni Tastic. Si Tastic po gumawa nito. Oh, di ba? Magaling? Donut. Magaling talaga. Oo. Magaling? Ano? Ano? May sinasabi May sinasabi oh. Kakainin namin to, hindi pa mamagitan ng kamay. Oh! Pamamagitan ng... Malamang. Kumain ka kaya ng ano. Talaga si I can read my mind. So, kakainin po namin to, gagamitin po namin yung paa. Wow, Yung paa. Paano walang bibig yung paa? Paano kakainin gamit pa? Gagamitin po yung paa para ilapit. Gagamitin yung paa para ilapit sa bibig. Pero bibig pa rin gamit. Daliri sa paa. Tapos kakain yung paa. Oh. Ikaw kumain ng paa ngayon. Pakainin kita ng paa. Yung end nitong tali, itatali sa toe. Wow! Oh! Ano tagal na to? O. Gano? Wow! Tapos tingin na, di ba? Tapos tuyo. Yun na pala yun. Yun na pala yung Tagalog ngayon. T-O-O. Wala siya nakaisip eh. Isa, dalawa. okay, pero magkakalaban. Kung sino pa rin yung pinakamatagal, dapat may timer. Kung may sino timer. yung pinakamatagal maubos, siya yung talo. Siya po yung gagawa ng Ng Kong Sequence! Kong Sing Queen. G! Yan. Kailangan tayo dalawa, Micol. Tiw-tiw. Ito naman dati, Jutes. Tapos ikaw ito. Juts! Ano naman? Hindi, huwag yung baloktot yan eh. Ganyan yung sabi nyo. Hook. Tayo pa rin ba natin? Pwede yan. Gitiw. Gitiw. Pwede. Gitiw. Sa'yo. Gitiw. Wala na. Ubus ang time. Ano? Tik. Tikol. Tikol, Tapos tikol dati. Tikol. Tikol naman tayo kayo mo. Tikol. We're the Gitiw and Tikol. Tikol. So sila yung mauna. Mag-ano kami ng timer namin kung sino yung pinaka matagal matapos o sino yung pinakamahabang time, siya yung gagawa ng consequence. Sige. Okay? Timer. Timer starts now. Sige. Sawa? Tara lang. Jero. Sige, para hindi gumalaw ng gumalaw yung ano. Start lang yan. Huwag mong hilain. Wala ba tayo? Oo, bawal ang mga yung kwento.
Ayaw na mo pa ng tinapay ko. Nakusin tayo. Oh, ayan, oh. Master control. Ayan, oh. Okay, so si Nicole naka 3 minutes at si Tastic is 3 minutes and 26 seconds. Labay pa yung dalawa. Ano masasabi mo, Be? Si Nicole na, iyan natin, screenshot natin. Kasi ano. Ang nakuha ni Nicole is 3 minutes and 11 seconds. Then kay Tastic is 3 minutes and 26 seconds. Okay. Bilis pa rin, kahit pa paano. Paper bayag. Paper ba yun? Straight. Ganito yung kalalim mo. Ganito yung Hindi kayo mas Straight pa. Ganyan ang plastic mo. Diba ganito lang? Grabe naman yan. Ganyan lang mo. Yun, tapos na kaming dalawa. Ngayon, sila naman yung susubok. And susubok. Pwede. Susubok. Basta ganun, bo. Naka-ready na yung timer. Timer starts now. Alam mo, hindi nangangalay ha. Nangangalay. may tulong pa! Ano ba yan? Hindi naman! Nahinuan! Music katastic! Na-poison yung donut ko. Paano ko makakainin niya? Magpapatalo na lang ako. Aray! Oh! Tuloy mo yan. Ayaw mo bumaba! Saan? Bastos! Parang mumulog ka. Ano kanina? Tagal mo naman kumain. Tali na ata ang kinakain mo. Okay, 26 ka. Ikaw pa na lang ano ba natin? 3:11. Yung sa akin, 2 minutes and 20 seconds. Kay Joms, 2 minutes and 56 seconds. Sasayaw sila ng sexy dance na nakahiga. Ano yun? Nakahiga. Kaya. Hindi, sexy dance yan eh. May ano ka pa, morning glory. Ano yung morning glory? Ano yun? Bulaklak yun? Bulaklak? It's you to find out. Bulaklak yun. Yak! Morning glory ka pa. Kanina utot niya. Nakakarami na to si Tasting. Okay na, okay na. So, andito na ating Kong Sequencer na si Michael Tastic Para sa kawa lang eh, no? na ano, na gumagamit ka ba sa Rexona, Meg? Ayaw yung pala. Okay lang yan. Hindi talaga tuloy na lalaki. It won't let you down. 1, 2, 3, go! Galaw ka naman! Parang di ka naman gumagalaw. Dalaw na yun ah. Ay, galaw naman yan. Never na ako yan. Giling-giling mo. Tipong bulati na inasinan. Yan. Ang bayan? Parang natitiktok.
Parang pag nakatayo nga ako, hirap na ako sumayaw eh. Mas papahigayin niyo pa ako. Oh, isa pa, last. Ba't pangalan ko yan? Tama na yan? So, the next Kong Singkweng, sir. Si Komi Miko. Look, ba't nakapikit kami? Parang ready ka na. Mataas pa yun dyan. Grabe. Grabe. I'm never gonna dance again. Dancing in a dark arena. I'm never gonna dance again. Guilty fear got no rhythm. Though it's easy to pretend. I know you like it do. Huwag ka tumawa, nakapikit pa naman yan. Seryoso yan. Oh. Ikaw lang. Sumasay. Partner kami. Oh, oh. TikTok yun. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh. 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 Nakabi. At dahil kami ay fasting friends, Fuck all. Sasayaw din sila. sasayaw din si Jones. Jones Tae. Ikaw, At sabay na kayo. anong kanta natin? Yung ano yung maganda yung ano yung... Is the love shot. Pangit yung kayo nag-whisper eh. Laos The na love eh. chat. Bago na eh. Ang magko-consequence naman ay si Jomster G in the place to be at saka si It's Your Boy Tiu Tiu. So, Ayaw ka mahal. ha? Di ka namin mahal. I'm never gonna dance again. Dill, dill, diddle, tap, no rhythm. I'm gonna see the name. Can't continue but chẳng chi đi. Na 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 na. Yan. Ang hirap ng malaw. At doon nagtatapos ang aming... At doon nagtatapos ang aming walang kakwentang-kwentang vlog na puro kalokohan, puro kabulastugan, Walang kapupulutan ng aral. At puro katarantaduhan. And this is the Siga! Hanggang sumuli, paalam! Shoutout kay Ana May Sia from Singapore, kay Chris Ganoot ng Dasmariñas City, Cavite, kay Jocelyn Ibon, Cebu City, Ana May from Quezon City, Ruel Nipay from Milan, Italy. Wow! Shoutout pala kay Angel Johnson ng Cebu, kay Romar Salva ng Lucera City, Tutski Bunawan ng Agusan del Sur, Michaela Nacion ng Consolacion, Cebu City, si Lenny Ramirez ng Macau. Wow! Shoutout nga pala kay Roldan Berdadero ng Cagayan Valley, si Zyron Balanlay, Pasig City, Clint from Makati City, si Ashley Kapilian ng Masbate, hello, and kay Ian ng Jakarta, Indonesia, and Jovelyn Abaya, Paranaque City. Shoutout sa housekeeping department of Ripas Hospital. Wow! From Brunei. Shoutout kay Bell of General Santos City. Kay Jeffy Bacchiano, Buenape of United Arab Emirates. Din po kay Feliciano Atencio of Muntinlupa City. Shoutout ko pala kay Sir Lester Agang of Siocon, Zamboanga din. Wow! Shoutout din kay Chenny Costeros. Shoutout kay Grace Ann Gonzalez. Thank you sa panonood.